Bakit po? Ligpit mo na yun. Kaya pala mabigat din ang loob ko sa'yo. Dahil hindi kita tunay na anak. At tama si Cado. May mabigat ngang dahilan para pag-isipan ng masama ni Amante si Gary. Gaganti ako. Igaganti kita, Gary. Galit ka rin lang kay Mara. Siya ang magdusa. Sorry, Maria. Akala ko eh, nag-iisa lang si Mara, hindi ko alam, nandito ka rin pala. So, surpresahin ko sana yung inaanak ko eh. Ginulat mo naman ako, Nina. Nakala ko kung sino na. Mare? Mare? Naku, bakit ganun? Tuluyan na yata siyang nagalit sa akin. Bakit kanina? Ewan ko ba dyan sa kumari ko? Eh, kanina dinalang ko pa yan ng merienda eh. Nagalit. Napikong pa yata. Kita mo naman, basta na lang umalis. Hindi man lang ako binate, hindi na siya katulad ng dati. Ninang, alam mo, yan din na napapansin namin kay Inay eh. Parati na lang siyang walang kibot, saka mainit yung ulo niya palagi. Bakit ho kaya? Ewan ko nga ba, ang pagkakaalam ko eh. Nag-usap sila ng Tio Cardo mo kanina. Tapos ayan, bigla nilang mainit ang ulo. Baka naman kaya merong silang pinag-usapan na ikinasama ng loob niya. Hindi ho niya ba nasabi kung bakit? Hindi naman. Kaya lang eh, parang meron siyang hawak-hawak kanina. Yung bang diary at kwintas? Yung kay Cardo? Bakit ganun, Nina? Bakit lahat na lang ng tao naging interesado dun sa diary at kwintas? Di ba gawa-gawa lang at si Cardo yung mga nakalagay doon? Alam mo, Mara, nagdududa na rin ako eh, dyan sa diary at kwintas na yan. Kung interesado sila, pues, interesado rin ako. Ano sa palagay mo? Ikaw pala, Dado. May bisita ko kay Sir. Oh, nasaan? Bakit hindi ba pinapasok? Eh, baka hindi niyo gustong makausap, Sir. Eh, iniwan muna ko sa labas. Bakit? Sino ba? Eh, kamag-anak ko ni Gary Davis, si Cardo. Papapasukin ko ba, Sir? Oo, sige, papasukin. Sige, Sir. Tita, parang may nadinig akong kausap mo rito kanina. Si Dado, may bisita raw tayo eh. Yung pinsan ni Gary, si Cardo. Thank you.
Talaga bang ayaw mong pag-usapan natin yung problema mo? Nandiyan naman si Ninang Lagring eh. Pwede tayong humingi ng payo sa kanya. Eh, bakit hindi mo ba matanggap na siya nga ang nanay mo? Ace, eh may pinakita naman siyang katibayan ng anak nga niya. Eris, ayaw sana namin makialam sa problema mo. Unang-una, personal yan. Sa inyong pandalawa ng nanay mo. Tsaka napapansin namin sa'yo, parang hindi ka makapaniwala na ang nanay mo talaga si Aling Lilita. Hindi sa hindi ako naniniwala, Mara. Ang nasa loob ko lang, bakit ngayon lang siya nagsikap na hanapin ako at makilala? Tsaka bakit niya ako iniwan sa bayan puna na parang pinaalaga ang hayop? Alam niyo, kahit hindi niyo sabihin sa akin, alam ko na naging anak niya ako sa pagkakasala. Dahil siguro nung kinahihiya niya ako. Hindi niya man lang inisip ko anong maaaring mangyari sa akin. Ganun ba isang ina? Alam niyo, Mara, iniisip ko, sana nung sanggol pa lang ako, hindi na ako nabuhay pa eh. Lara, may babalita ako sa'yo, tsaka na magugulat ka. Wag na! Kamamaya masira lang ang araw ko eh. Kung ano man yung ibabalita mo, kalimutan mo na lang. Bakit? Sino ba akala mo ibabalita ako sa'yo? Si Jepoy na maklit? Hindi siya. O, eh sino? May bisita ang mami mo at daddy mo sa baba. Ayun, kausap nila. Sino? Chewin mo. Pinsan ng tatay mo, si Mangcardo. Eh, bakit daw siya nagpunta dito? Gusto? Salamat. Walang anuman. Gusto mo igawa kita ng sandwich? Hindi, huwag na, basag ako. Hindi, baka gusto mo eh. Kirubin, may gagawin nga pala tayo sa taas. Halika na muna. Sweetheart, doon na muna kami. Halika na, Kirubin. Pasensya ka na dyan sa maid ko, ha? Alam mo, minsan-minsan lang nakakakita ng gwapo yan, eh. Oh, ano ba sadya mo at gabing-gabi na padalaw ka? Sa palagay ko naman, eh, nagkausap na kayo ng kamag-anak ng pulis. Mula nung huli kami magkita. At imposible namang hindi nabanggit sa'yo kung ano yung napag-usapan namin. Tungkol kay Gary? Sabi nga sa akin ni Joe. Alam mo, Cardo, nung una, iniisip ko nagbibiro ka lang eh. Baka nga nagbibiro ka lang. Eh, hindi ko tiyak eh. Pero maganda yung ginawa mo. Nagkausap tayo ng personal. Ano ba nasa sa isip mo sa akin? Ikaw nang sinabi sa inyo ni Tina niya yung Telamera. Hindi ako nagbibiro. At hanggang ngayon, amante, buo sa paniniwala ko na ikaw ang may kinalaman sa pagkawala ni Gary. Waldo, mauna na ako sa'yo. Magkita na lang tayo sa pasugdalan. Pupuntahan ko muna si Flor. Eh, paano nga pala yung anak mo si Eris? Hindi ba pupunta para kausapin? Abayaan mo nga siya muna makapag-isip. Pero sinisiguro ko sa'yo, kusang pupunta sa akin yun. Oh, alis na ako. Sige. Paano nga pala kung magmatigas si Eris at hindi na siya makapagkita sa'yo? At, Ano nangyari? Nag-usap ba si Lilita at saka si Eris? Alam na ba ni Eris na si Lilita nanay niya? Nagka-problema nga, negro eh. Ayaw maniwala ni Eris na si Lilita ay magulang niya.
Hindi niyo ba pinakita yung katibayan? Yung pinabasa namin, ang kaso, hindi naman bilib yung bata. Sabi mo kay Linita, dugutin na lang natin. Wala namang magagawa yung lakas ng batang yun eh. Saka, kailan niyo ba dadalhin si Eris sa mga Del Valle? Siya nga pala, alam na ba ni Amante na si Eris ang anak niya kay Linita? Wala ang alam yung Del Valle eh. Bahala na raw si Linita ang dumiskarte. Alam mo, Waldo, may naisip akong pagkakakorta. Huwag ka nalang tumibong kay Linita. Pwede natin blackmailin si Amante sa pamamagitan ng batang si Eris. Alam kong alam mo na maraming atraso sa akin si Gary. Pero hindi ibig sabihin nun eh, gagawa ako ng hakbang laban sa kanya. Madaling sabihin niya naman, ate. Lalo na sa kagaya mo. Ginagalang. Kinikilalang pilantropo. Matulungin sa kapwa-tao. At higit sa lahat, mapagkawang gawa. Hindi mo ako naunawaan, Cardo. Naunawaan kita. Hindi mo kayang aminin ang harapan. Kahit meron ka kinalaman. Pero hindi ibig sabihin nun na magsasawalang kibiyo kami sa mga nangyayaring yan. At siya rin ba ang dahilan kung bakit binawi ni Susan si Mara sa aming pangalaga? Amante, hindi mo masisisi yung tao. Kahit maraming hirap na dinanas si Susan sa kamay ni Gary, mahal niya ito. Hindi ko magagawa yung iniisip niyo sa akin eh. Kung binala ko man, sana noon pa, hindi ngayon. Hindi maaaring mangyari yung sinasabi mo eh. Dahil ang pagkakaalam ko, kailan ka lang ginipit ni Gary? Anong ginipit ang ibig mo sabihin? Alam mo, ibig sabihin naman, Ante. May binanggit sa akin si Joe tungkol sa sinabi mong dalawang sanggol. Ano nalalaman mo? Ano nalalaman mo sa lihim namin ni Gary? May kailangan ka ba sa akin, Mare? Nahihiya kasi ako sa inaasal ko sa harap mo, Lagring. Ikaw na sana muna ang bahalang umunawa sa mga kinikilos ko. Mare, naiintindihan ko naman ang kalagayan mo eh. Alam ko namang punong-puno ng problema yung utak mo. Kaya pabigla-bigla ka kung magdesisyon at kumilos. Okay lang sa akin yun, Mare. Alam mo namang ako ang pinakamatalik mong kaibigan na lagi nakakaunawa sa'yo. Salamat ah. Alam ko naman, lagi ka nakakaunawa. Mare, matanong lang kita, no? Huwag ka namang ma-high blood. Mukhang may bago na namang problemang umiikot dyan sa ulo mo, Mare. Meron ba? Tungkol dun sa pagkawala ni Gary, buo na sa isipan ko na malaki nga ang kinalaman ni Amante Del Valle. Totoo sinasabi mo. Marami nga ako nalalaman tungkol sa inyo ni Gary. Alam mo, Amante, mulat sa pole. Walang pangyayari sa amin ang pinsan ko na naging liyan. Halimbawa, tungkol saan ang alam mo? Tungkol sa sinabi mo. Tungkol sa dalawang sanggol.
Anong tungkol sa dalawang sangkot? May kasunduan kay ni Gary. Isang kasunduan hanggang ngayon ay hindi pa nalalaman ang mga kinauukulan. Sabihin mo nga sa akin kung ano nalalaman mo. At pakiusap lang. Hindi dapat makalabas ko anuman ang mapag-usapan natin. Dahil natatakot ka na malaman ang asawa mo. Ano ba talaga nalalaman mo? Alam mo, Amante. Ako, meron ako isang salita eh. Lalaki akong kausap. Kung ang taong kausap ko, ay makakasundo ko. Ano nga nalalaman mo eh? Sabihin mo sa akin. Ang bata lumaki sa pangangalaga niyo. Na pinangalanan yung Clara del Valle. Ay hindi niya tunay na anak. Eris, kung iniisip mo nasasama ang loob ko sa'yo dahil kinasama ng inay mo ang itay ko, hindi mangyayari yun. Wala ka namang ginawang kasalanan sa ginagawa nila eh. Pare-pareho naman nating hindi gustong nangyari, Eris. Tama si Mara. Wala kang kinalaman dun. Ewan ko, pero parang ayoko na siya makita. Eris, kahit paano mo isipin, nanay mo siya. Magulang mo pa rin siya. Malay mo, nating lahat. Ngayong nagkakilala na kayo, magbago na siya. Oo nga, Eris. Tsaka, pag hindi kayo nagkasundo ng nanay mo, paano mo makikilala ang tatay mo? Tama si Karen, Eris. Ngayong nakilala mo na kung sinong nanay mo, siya na rin ang makakapagsabi sa'yo kung sinong tatay mo. Gusto mo, samahan ka namin bukas. Sino kaya ang tatay mo?